Yo, what's up? Sa Indo, ano? I'm back and back na naman ako ngunyan, mga ka-human people. So pag-urayan tayo mga babaeng, pag sinusuyo na mga babae, lalong nagpapasali. Ano? Bagong iyo, bagong tama. Ano? Tama ako? Ayo, dae. Sabihin nindo kung tama ako, sala, mag-comment ka mo. Ha? Ang mga babae, grabe ang pasali pag sinusuyo. Lintian sana. Grabe ang mga pasali ninda. Kadakula araman. Sinusuyo na. Grabe pa ang pasali. Sinusuyo na. Grabe pa ang pasali. Susuyo na, grabe pa ang pasali. Araw kayan ang mga babae. Bakong iyo, araw mo tong sinusuyo mo na siya. Itong masabi ka na, B, sorry na, I love you. B, sorry na nga ni. Baby, di ko na po ulitin. B, sorry na nga ni. Bibitawan. See? Araw kayan ang mga babae. Pag tigsusuyo, grabe ang pasali. Imbis ayusun, lalong pinapalala. Di ba girls? Araw ka mo kayan? Tung tipong sinusuyo na ka mo, lalo ka mo nagpapasali. Tung sinasabihan ka mo, B, sorry na, di ko nag-uulitin. Sorry na sa mga nag-ibo ko. Pag sinusuyo ka mo, grabe ang pasali nindo. Imbis ayusun, pinapalala. Imbis babaan ng pride, tinataas kang mga babae. Arog ka yan, ang mga babae. Kaya girls, pag sinusuyo na ka mo, makipag-areglo na ka mo. Bako tong tataasan pa nindo ang mga pride nindo. Grabe ka mo. Grabe ka na. 2021, 2021, grabe ka na. Grabe ka mo mga babae. Dain nindo iniisip ang mga lalaki, basta lang ka mo siging pasuyo, pag sinusuyo, lalong nagpapasali, di ba girls? Sorry sa mga tamaan, pero dakol pa kung sasabihin, halat tumang part 2.